Sarap na anghang. Sarap oh. Hello mga kayamers! Welcome back to our YouTube channel. Another video, another mukbang na naman tayo. And for today's video guys, meron tayong 1,000 worth of Jollibee Mukbang. And this was sponsored by M&L Addiction. Sa lahat po ng hindi pa po nakakapag-subscribe at nakakakilala sa kanyang channel, please po right after nyo mapanood tong video na to ay supportahan po natin siya at super matatakam din po kayo sa kanyang mga iminumukbang. And by the way, meron tayo dito 1 bucket of CHICKENJOY, 6 pieces to guys. 3 pieces is hot chili and 3 pieces is original, and meron dito tayong tigwa 1 piece ng sweet and chili nila na bagong-bagong CHICKENJOY. Titikman natin, first time to try. And meron tayo ditong 3 spaghetti sole order, and meron din tayo ditong fries and yum burger. And syempre meron po tayo ditong tatlong cup to itong gravy na pinapuno ko to guys para hindi tayo mabitin sa gravy. Syempre napakadami nito guys. Ayan, 'di ba? Hindi natin talaga to mauubos kasi ipapamigay ko rin to dito and merienda ng aking anak. So magicin natin siya, okay? So once again po, maraming salamat M&L Addiction for this pag-i-sponsor nitong Jollibee Mukbang natin. So in 1, 2, 3. Kaya na nga guys, naiayos na natin ang ating kakainin at ready na tayong kumain. So gutom na ako. Ayan, buksan na natin ang gravy. Mag-unang subo tayo. Ayan, open muna natin ang ating gravy. Ayan, so unang subo tayo. Ito muna unang subo ko yung first time ko lang ito itatry yung sweet and chili nila. So, ang unang subo ay para sa iyo, M&L Addiction, and sa lahat po ng nasa premiere and solid supporters ng mga kayamers. Ayan, oh. Bagong-bago daw to oh, yan. Ay, hindi pala bagong-bago, 3 months ago na yata ito. Ngayon ko lang siya matitikman. Ayan. So, kain tayo. Sarap na anghang. Meron tayo ditong rice and kumuha lang ako ng isang original. Ayan. Baka hanapin nyo yung soft drinks guys ha. Pinaalis ko kasi yun. No, soft drinks muna tayo. Actually talaga ang kinakrib ni M&L Addiction sisi palaka, kasi ang tagal na walang palakang dating. Tapos nung naging Jollibee nga, kasi nga alam Jollibee sa Japan, ayun, tsaka umulan, may palaka. May mumukbang din namin yun. Kain tayo. Na-bless naman guys yung food natin up kang kanina. Sarap. Buksan natin yung gravy nila. Oh, sarap. Ay, sorry. Yan.
Sarap. Kine-crave ko din to eh. Ang anghang. Ubusin na natin yung rice, guys. Gutom na ako eh. Spaghetti. So guys, huwag natin kalimutan M&L addiction. Suportahan natin siya. Sarap. Hindi ko siya hinihipan ko yung dila ko. Ano natin gravy. Spaghetti tayo, guys. Ayun, siguro lang yung rice. Bawal daw magtira ng rice. Kasi nagsasawsaw ng rice sa gravy. Ayan. Para sa M&L addiction. Kahit ako pag nasa Japan ako, miss ko siguro yung Jollibee. May ketchup to eh, teka. Lagyan natin siya ng ketchup lang. Tatluhin natin siya. Ay, sorry.
Sarap pag in-air fryer yung ano. Ay, gusto pang fry. Kaya bigyan ko lang aking anak So, pa daw na ng fries. So, busog na busog din siya. Salamat, Sisi. Favorite din niya yung Jollibee eh. It's enough? Huh? So, ayan. Chicken tayo. Ay. Huli ko na lang yung burger guys. Kasi, mabilis ang mabusog pag burger guys. Kaya, unahin ko na tong pusin ang Jollibee spaghetti. Ayan, ako. Simutin natin. Sayang. Finish na ang spaghetti natin. Lagyan natin ito dito. Ayan. Spaghetti tayo. Spaghetti. May kakaibang lasa talaga ang spaghetti ng Jollibee. Kakabit sa spaghetti. So, ayan guys, tapos na natin yung Jolly spaghetti natin and we will try this. Ayan. Ito yung original nila. Mas gusto kasi yung hot chili nila. Malamig yan. Pakuha ko ng water. So, ayan guys, so chicken na tayo. Ayan. Lagyan natin siya ng gravy. Ayan, may gosh. Ayan, sarap oh. Kain tayo. Gusto natin gravy. Sorry guys, tinignan ko yung cellphone, baka huminto na ako yung recording niya. Tuloy tayo. Cut ng gravy. Balat guys. Kain tayo ng balat. Sa burger na tayo guys. Yum burger. Usually ang ino-order ko lang talaga sa Jollibee is yum burger. Last bite na tayo sa burger guys. So yan guys, tapos na tayong magmukbang. Tapos na ang ating Jollibee mukbang. So ito hindi masasayang kasi ulamin ko to sa lunch. Mamaya, magda-lunch na kasi. And then ito, tuloy natin to. Pero bago natin tapusin yung video, linisin ko lang to and magsha-shoutout tayo, okay? 1, 2, 3.
So, yan na nga guys, nakapaglinis na tayo ng ating pinagkainan. And ito pala yung burger natin natira guys. Yung chicken na natira is yung ulam natin mamayang lunch. Ito, kaya mag-shoutout, kakainin natin. Ayan. Kaya nilagay ko siya dyan sa side. So, ayan, shoutout na tayo. And unahin po natin dyan ang ating members sa Sevilla's Fam Loyalty. Andyan po si Ma'am Shi I Vlog and si Remis TV Watkins. Please po, wag po natin silang kalimutang suportahan after this video. Lalo nang suportahan yung kanilang latest video, panoorin nyo po. Ilalagay ko po sa description box ang kanilang recent upload. Ayan. And syempre, andyan po si Christine Cesilugawa. May channel po ang kanyang anak, Maria Chance Vlog. Ayan po, wag po natin kalimutang i-subscribe. And syempre, ang aking partner na si Mukbang Queen. Ayan, maraming salamat. Si Mamita Brenny Lagangan, Jessie Pastrana, ayan, Norsunga Vlog, Jason Laksamana, Angie Santos, hello Cici, Abby Calderon, Let Calderon, Grace Calderon, and Rachel Calderon, Arzaga Mukbang, Sheila Rojas, Sheila Almendras, Lizelle Ingat, Babaeng Maharot, and syempre ang Team Matibay, andyan, maraming salamat. Telma Buenaventura, Fernan Constantino, ayan, may channel po siya, supportahan din po natin. Max Delia Cruz, Sherlyn Batalier, Sweet Lady Abby, Benedict Aguilar, Red Honorfe, Aziza Hamin, ayan, mega love shout out. Jojo Nunez, Marical Zamora, Corazon Estelong, maraming salamat. Christina, ayan, lagi andyan. And syempre si Charlotte po ng Lutuing Pajams, mega love shout out. And syempre wag po natin kalimutan ang ating sponsor ngayong mukbang ng Jollibee. At busog na talaga ako, as in, hindi lang pala ako nabusog dito, kundi yung family ko nabusog din. Ayan. Ayan, maraming salamat sa iyong pag-sponsor, sa iyong pag-share ng iyong blessing, Sisi. So, wag po natin kalimutan, M&L Addiction. Right after po nitong video na to, puntahan po natin siya at panoorin natin yung mga videos na dyan. And syempre, wag natin kalimutang i-subscribe and i-share na rin po natin ang kanyang mga videos. And pakihit na rin po yung bell button para maging mas updated kayo sa mga gagawin niyang mga videos. Nagpe-premiere din po siya guys, kaya abang-abang po tayo palagi sa kanyang premiere. Once again, maraming salamat. Super busog ako, hindi ako makapagsalita guys. Kaya super thank you din Sisi. Kaya mo, imumukbang din natin yung kinikrave mo din na palaka. Ayan. Soon, once na magkaroon, ayan, mukbang natin yan. So, kung nagustuhan nyo po ang aking Jollibee Mukbang, please like, comment, and share. And kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, please subscribe and hit the bell button para maging mas updated kayo sa mga gagawin naming mga videos. So, ayun lang guys. Once again, spread the love, spread the positivity, and to God be the glory. Maraming salamat. Love you all guys. Bye-bye. See you on the next mukbang vlog. Maraming salamat. M&L Addiction. Don't forget to support. Bye-bye. Thank you for watching!